104.7 IFM. Report! Hinikayat ang mga ambulant vendors sa Bayambang na kumuha ng special permit upang legal na makapagnegosyo at makapagpatuloy ng kanilang hanapbuhay sa bayan. Ayon sa abiso, sumitin ng mga kinakailangang dokumento kabilang ang valid ID, health certificate o resulta ng medical laboratory test ng empleyado at larawan ng kanilang basurahan. Mahalaga umano ang pagkakaroon ng special permit upang matiyak na sumusunod ang mga negosyo sa mga tinagdang pamantayan sa kalusugan, kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran. Bilang bahagi ng proseso, kinakailangan kumplituhin ng mga aplikante ang mga dokumento, kumuha ng mga kinakailangang clearance at sertifikasyon, bayaran ang kaukulang bayarin sa Treasury Office at kunin ang kanilang permit sa Business Permits and Licensing Office o BPLO. Nananawagan din ang lokal na pamahalaan sa mga ambulant vendor na maging responsableng negosyante at katuwang sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa komunidad habang patuloy na panakikibahagi sa pagpapaunlad ng lokal na ekonomiya. Kasama mo mula rito sa FM Nustugupan, si Edwin Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.